Minamahal kay po tayo po ay magkaisang manalangin upang langisan at basbasan po ng ating pagpalang Diyos ang kanyang pong makapangyarihan at banal na salita. Let us all pray. Hallelujah. Tayo po magkaisang manalangin. Opo ang mga banal aming dakilang Diyos na makapangyarihan sa lahat, Diyos na mahabagin, mapagpala sa matamis at makapangyarihan pangalaman po pinakamamahal na Panginoon sa so dalangin po ng aming iginagalang minamahal magulang sa panampalataya, our dearly beloved pastor, Evangelist Willis Dalmeda, your end-time prophet. Ang banal, minsan ang pang uh, maraming uh, salamat po sa matagumpay na aming pong uh, overnight holy worship service. Sa iyong pagkilos, malapin ang paglangis, salaluya sa bawat bahagi ng balagawain. At narito po kami sa pinakamahalagang bahagi ng balagawain na pag-aaral na iyong uh, banal na salita. Minsan ang pang kami ay uh, iyong patawarin sa lahat ng mga pagkukulang, pagkakamali, pagkakasala. Linis mo po kami, malapinoon na iyong balulugo na no, umagos ako sa kalbaryo. Pagpalay mo po iyong basalita. Tulungan mo po ang iyong lingkod, malapinoon sa ganang sa akin. Wala akong kakainan sa bagay nito. Tanging yung salam po umaaso, Diyos, Tulungan mo po akong maipahayag ang iyong pangbanasalita. Laki ang pag-ibig kapangirihan, himala, pagkupalang, karunungan, nagmamanasyo, amang banal. Pagpala mo po ang bahusang narito mala, Panginoon, hallelujah. At sa iyo po nga, banal at makapangiryang pangalan, aming pinapalayas at tinataboy, anumang uri nga, hadlang guwan ang kaawi sa aming kalagitnaan, ang and doubts, cast out right now in the mighty name of Jesus. Hallelujah! Hallelujah! Praise the Lord! Purihin po ang ating uh, pinakamamahal na Panginoon at uh, tayo po ay, uh, kaya po ay makabalik na po sa inyo po ng uh, dating uh, kanya-kanyang kinaupuan at minsan na pa mga minamahal ating pong ibinibigay ang uh, pinakamataas na pagpupuri, paglawalhati, pagdakila, pagsamba sa ating pong uh, pinakamamahal na Panginoon sa so Kristo sa ating uh, dakilang Diyos. Hallelujah. At uh, tayo po ay nagbibigay po ng dubling paggalang. Pagrespeto po, pagmamahal sa atin po ng Dearly Beloved Evangelist and Honorable Pastor Wilde Stadalmeda, the man of God, the end-time prophet of pro loving God. At uh, paggalang po, pagrespeto sa lahat po ng Dearly Beloved uh, be the Children. At uh, pag pagbati mami mahal sa hindi malilimutang pinagpalang buhay, pangangaral, halimbawa na ating beloved mama dear, hallelujah, at uh, sa lahat ng mga minamahal tayo po ay mabati po na isang uh, pinagpalang uh, madaling araw na sa ating beloved uh, ordained preachers beloved uh, workers sa lahat ng ating mga minamahal na kapatiran minamahal na mga bisita sa lahat po ng narito sa lahat ng uh, uh, live webcast uh, viewers isang pinagpalang uh, uh, madaling araw na po at uh, tayo po ay nasa pag-aaral ng salita ng Diyos kindly po ating pong uh, akin pong hinira mga minamahal ang inyong pong uh, pakikisa at pakinig ng uh, salita ng Diyos atin pong uh, pag-aralan mga minamahal, the stages of our faith. Basahin po natin mga minamahal ng unang dalawang talata. Dito po sa po ng Marcos, Kapitulo 16, talatang 14, at masundan agad po ng Mateo, Kapitulo 14, talatang uh, 29 hanggang 31. Dito po sa Ebanghelyo ay kay Marcos, Kapitul 16, ang talata po ay 14. At pagkatapos siya ay napakita sa labing isa, samantalang siya ay nakakaupong nagsisikain at pinagkikaan sila sa kawalan nila ng pananampalataya at katigasan ng puso. Sapagkat hindi sila nagsisipaniwala sa nangakakita sa kanya pagkatapos siya magbangon. Dito po sa Ebanghelyo ay kay Mateo, Kapitulo 14, mga talatang 29 hanggang 31. At sinabi niya, Halika! At lumunsad si Pedro sa daong at lumakad sa ibabaw ng tubig upang pumaroon kay Jesus. Datapwa't pagkakita niyang malakas ang hangin, ay natakot siya at nang siya'y malulubog ay sumigaw na nagsasabi, Panginoon, iligtas mo ako. 31. At pagdakay iniunat ni Yesus sa kanyang kamay at hinawakan siya. At sa kanya'y sinabi, O ikaw nakakaunti ang pananampalataya, bakit ka nagaalindangan? Praise the Lord! Isang lang palakpak para po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Purihin po ang ating dakilang Diyos. At meron pong uh, stages po yung ating pong pananampalataya. Meron pong level, mga minamahal, ang... Uh, ang pananampalataya ng isang tao, isang kristyano, mga minamahal. At uh, meron tayong nga uh, uh, matatalaki po dito na apat na ori po ng pananampalataya. Na una nga po, mga minamahal, dito po sa aklat po ng uh, Marcos, Kapitulo 14. Yung pong sinatawag mga minamahal na unbelief, mga minamahal, yung without faith. Ang sabi po dito, at pagkatapos na siya Napakita sa labing isa, sa pantalang siya ay nakaupo nga, nagisikain at pinagwikaan sila sa kawalan nila ng pananampalataya at katigasan ng puso sapagkat hindi sila nagsipaniwala sa na, nangakakita sa kanya pagkatapos na sila ay magbangon. Nung panahon yun, mga minamahal na mga apostoles, Noong nagkatawang-tawang atin pong pinakamamahal na Sus, meron din po mga minamahal na wala talagang pananampalataya. Dahil sa kalapong pong katigasan ng puso, mga minamahal, at hindi sila naniniwala sa kanilang nakita na nagbangon na magmuli ang atin pong uh, pinakamamahal na Panginoon. Ikaw po yung tinatawag na little faith, mga minamahal? May pananampalataya ka nga, pero ito ay uh, kakaunti. Na sabi dito sa Biblia, maminaman sa ating nabasa, sakat ng Matiyo Kapitulo 14, talatang uh, dito po maminaman sa 29 hanggang 31. At sinabi niya, Halika, at lumunsad si Pedro sa daong at lumakad si Babo ng tubig upang uh, pumaroon kay Jesus. Darapat pagkakita niyang malakas ang hangin, ay natakot siya. At nang siya malulubog, ay sumigaw na nagsasabi, Panginoon, iligtas mo ako. At pagdakay, iniunat ni Jesus ang kanyang kamay at hinawakan siya at sa kanyang sinabi, O ikaw, nakakaunti ang pananampalataya, bakit ka nag -alilangan? May tinatawa pong little faith, mga minamahal. Yung pong, yung pong ang pananampalataya, ayun po yung nag Double-minded po, alasin sunod po sa Biblia, mga minamahal, na ang sabi dito, yung nakita niya, mga minamahal, na malakas ang alon o narandaman niya malakas ang hangin, nakita niya yung malalaking alon, mga minamal, at siya po ay uh, natakot at doon siya lamubog. Kapag po maliit yung ating pananampalataya, mga minamal, ililubog ka niyan, mga minamahal. Matatalo ka ng uh, maliit na pananampalataya, ikaw ay, ay mag-aalilangan, sabi nga mga minamal ang ating dakilang Diyos ay ma makapangrihang Dios Bakit ka mag-aalilangan? You insult God. Sabi na ng mga ngaral, mga minamahal, parang ini mo ang Diyos kapag tayo po ay uh, nag mga minamahal. Kaya ang resulta, si, si Pedro, mga minamahal, siya po ay uh, lumubog. At dito po mga minamahal, meron pong tinatawag na obstacles to faith, mga minamahal. Yung mga hadlang sa pananampalataya upang uh, huwag kang magkaroon ng uh, pananampalataya. Una po, yung pong human reason, mga minamahal. Amen. Marami pong mga katwiran ng tao, marami pong dahilan. Amen. Katulad po sa Biblia na naghanda mga minamahal ng isang malaking hapag uh, hapagkainan, inanyanyahan ang lahat, parang krusada, parang balalagawain mga minamahal, tayo ay inaanyanyahan ang ating dakilang Diyos na dumalo upang pagalangin ang ating karamdaman, upang tayo ay uh, pagpalain ng ating dakilang Diyos. Ngunit ang tao po ay maraming reason. Amen. Sa Biblia, ang sabi mga minamahal ay uh, bumili ng bukid, ipagpaumanhin na hindi siya makapunta dahil kanyang pupuntahan upang tingnan. Ikalawa mga minamahal na nagdahilan, ang sabi mga minamahal, nakabili ng, nakabili ng limang magkatuwang na baka at kanyang susubukin, kanyang, uh, kanyang titingnan kaya hindi siya makapunta doon sa uh, malaking uh, pagkainan ng mga minamahal ikatlo, ang sabi, ako'y bagong kasal, hindi ako makakapunta. Maraming dahilan Maraming dahilan ng tao mga minamalo kaya hindi po sila makapaglingkod sa ating malapay noon upang hindi po sila magkaroon ng pananampalataya amen kaya nga sabi ng malapastor nung tayo mga minamahal na lagi pong naipapatotoo yung kapatiran na pinapaloap mga minamahal na bakit hindi na ang ang dahilan po ang reason po sa malapastor gawa na meron po nga kalabaw sabi ng malapastor tay manalangin ipanalangin nating mamatay ang kalabaw upang ikaw ay makadalo. Pero ang sabi ng kapatiran, malapastor, po, ako'y dadalo na. Isang busiglang palakpak para sa ating pinakamamahal na Panginoon. <laughs> Ikalwa po, living by sight. Amen? Hindi ka talaga magkakaroon ng pananampalataya kapag tayo po ay uh, nabubuhay sa pamagitan ng paningin. Kumbaga ng mga mater na bagay, nakikita mga minamahal, kahit eh, tulad po ni uh, asawa po ni Lot, balita natin sa Biblia, mga minamahal siya po ay naging haliging asin. Dahil sa kakulangan, kawalan ng pananampalataya, mga minamahal ng hinayang doon sa kalang mga tratang kilik. Dahil sila'y mayaman sa lugar po ng uh, Sodoma at Gomorra, limgon siya. Dahil siya nabubuhay sa paningin, mga minamahal, ay naging haliging siyang asin. Amen? Ikatlo po, yung pong tinatawag na surrendering to feelings. Kahit tulad mga minamahal ni uh, ni, Pedro sa ating nabasa, mga minamahal. Yung kanyang, kanyang ramdaman, siya po ay natakot, nag-alilangan mga minamahal, kaya nag-umpisa siyang lumubog. Ang sabi ng ating ikaw Panginoon, ikaw nakakaunti yung pananampalataya. Amen. Isang musiglang palakpak para sa ating pinaka Panginoon. Kahit tulad ng mga Israelita, nung, nung, time na sila po ay uh, sila ay papasok sa lupang uh, kanaan, ay uh, yung naramdaman nila, mga minamahal, nagpadala sila sa kalang naramdaman. Ang sabi po nung sampung tiktik hindi tayo makakakyat, hindi tayo maka, uh, makakapasok sa kanaan dahil ang mga tao doon ay higanti. Tayo ay kanilang kakainin. Wala tayong magagawa. Kaya yung mga minamahal sa kawalan nila ng pananampalataya, ay uh, ang Diyos po mga minamahal ay hindi nalagon. Ikapat, yung pong tinatawag na uh, negative counsel. Isang lang palakpak para sa ating pinakamamahal na Panginoon. Yung, yung, yung mali na payo, mga minamahal. Marami po mga minamahal mga baguhan na pinapayo, ay pare lang din yan. Huwag ka nang sa balagawain ng Jesus Maricusade. Yan po mga minamahal, parang katulad po ni Esther Delia Aqueto. Yung kanyang anak, mga minamahal, ay uh, pastor. Maganda yung, yung pangatwiran o payo ng kanyang uh, anak. Ang sabi, inay, bakit ka pa nagpapakalayo, pumupunta ka pa ng kandilarya? Yung bahay sa bahan natin, narito na sa tabi ng, uh, ng ating bahay. Pero ang sabi ng ating pong malakapatid, dahil siya may pananampalataya, anak, doon ako pinagaling sa Jesus Miracle Crusade. Doon ako nagkaroon ng kapayapaan sa aking buhay. Amen. Pag tayo nagpadala, mga binamahal sa mga negative counsel, mga binamahal, o yung sabi pare-parehas lang, hindi po pare-parehas. Iba po ang Jesus Miracle Crusade. Sa Jesus Miracle Crusade, may Diyos pong buhay mga minamahal. May Diyos na naghihimala. Amen? Cancer pinapagaling. Ketong lininis ng atin pong pinakamamahal na Panginoon. Ikalama yung pong tinatawag na feeling of guilt. Amen? Kaya tulad ni Adam at Eva, minamahal, sininagtago. Dahil sa kalang pagkakasalan, nag-guilty sila. Amen? Marami Kristiyano nagtatago, maminamal hindi na dumadalo, nahihiya sila. Marami na pagkukulang, pero tanda natin mga minamahal, tayo ang hinahanap ng atin po nga pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kung hindi tayo dadalo mga minamahal, lalong hindi ilalago yung ating pananampalataya. Amen? Kailangan natin ng pagdalo upang makarinig tayo ng salita ng Diyos sa pagkasabi ng Biblia. Ang paniniwala ay nagagaling sa pakinig at sa pakinig sa pamagitan ng salita ni Kristo. Ika-anim ang binamal yung pong tinatawag na neglecting God's word. Amen? Yung pinapabayanan ang salita ng ating mga Panginoon. Sabi sa Oses chapter 4 verse 6, nasira ang aking bahay na sira dahil sa kakulangan ng kaalaman. Kung hindi tayo nakikinig po ng mga patutuo, kung hindi tayo nakikinig ng preaching, kung tayo ay natutulog lang mga minamal yan po ay pagpapabaya sa salita ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Ngunit itong salita ng Diyos gawin natin nga tubig Amen? Ano ba yung tubig? Kailangan sa araw-araw. Para itong kanin, parang gatas ng isang bata maminamahal. Ito'y kailangan natin na hindi natin kasawaan. Isang busiglang palakpak para sa ating malapinon. Dahil kapag tayo nakinig ng salita ng Diyos, dumalo sa balagawain, mga minamahal, dyan lalago yung atin pong pananampalataya. Ang sabi nga ng mga apostol Panginoon, dagdagan mo ang aming pananampalataya. Ibig sabihin pala, mga minamahal, posibleng na yung ating pananampalataya ay mawala yung ating pananampalataya ay maging uh, kaunti o maliit lang mga minamahal. Kaya it, sabi nga, ng Biblia mga minamahal ko, ikay magkaroon ng pananampalataya sa gasing laki ng butil ng mustasa. Napakaliit. Pero ang ibig sabihin nun, ito po ay hindi na natiling maliit. Mga minamahal, buo, bilog. Amen? tinatani, may buhay. Kapag ito'y dinilig, mga minamahal, ito yung inalagaan. Lalaki po ito. Mga minamahal, at sabi kapag ikay nagkaroon ng pananampalataya, sabihin mo sa bundok, masugba sa dagat, tatalima mang minamahal. Ano po ang sabi sa Israel, mang minamahal yung kanilang, uh, yung kanilang uh, pananaw doon sa bundok? Ito po yung mga problema. Malalaking problema. Ibig walang malaking problema kung ikay manan ng palataya mga minamahal, kaya po nga, uh, yung, yung, yung bundok mga minamahal, doon sa dagat. Biblia yung may sabi. Isang bisiglang palakpak para sa ating malapino. Ikapito, yung pong tinatawag na continuing in sin. Patuloy na pagkakasala. Huwag kang umasa mang minamal na lalago ang ating pananampalataya kung ikaw ay nabubuhay sa kasalanan. Patuloy yung kasalanan dahil ang Diyos nabubuot mang minamal sa kasalanan. Hindi lalago yung ating pananampalataya. Mananatiling uh, maliit hanggang sa mawala mang minamahal. Ikaw alo, yung pong Satan's tactics. Maraming taktika ang kaaway. Lahat ng uh, pag-atake sa ating buhay, mga minamahal, kahit tulad ni Job, namatay ang kanyang anak, wala ang kanyang mga ari-arian, nagkaroon siya ng karamdaman, gawa ni Satanas. Kaya kailangan nating dumalo, sabi ng Biblia, labanan natin siyang matatag ng ating pananampalataya. Hindi tayo makakarap kay Satanas kung wala tayong prayer, kung wala tayong uh, uh, pagdalumang minamahal, kung hindi natin alam ang salita ng Diyos. Isang musiglang palakpak para sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kinakailangan tayo po ay magkaroon ng pananampalataya. Ano yung sinasabi mga binamal na pananampalatayang kinakalugdan ng ating malapin Jesus? May binambagin po dito, great faith una mong mga minamahal. Yung, yung malaking pananampalataya, ano ba yung katangian ng mayroon malaking pananampalataya? Dito po mga minamal, may, may, tatlong tao o patotoo na pinagaling ng mahal na Panginoon. Una maminamal yung pong uh, na the demon possessed maminamal inaalihan ng demonyo talaga nga uh, naroon na direlas ng mga manggagamot pero walang walang lunas ngunit nang direlas ating malapanginoon bang may merong pong kinakaharap mabigat na hamon yung kanyang pagharap dahil siya'y tinanggihan ng mahal na panginoon parang reject yung kanya pong panalangin pero ang ginawa niya maminamal ang sabi nga yung tinatawag pong uh, Great faith mga minamahal, don't give up easily. Alam lahat magsabi na praise the Lord. Yung determination na sa iyo, yung eagerness mga minamahal, hindi ka madaling uh, gumib up. Bakos ipaglalaban mo yung iyong yung pananampalataya kung ikay may karamdaman, talagang panghawakan mo na may Diyos mga minamahal na tutulong sa iyo. Basahin po natin mga minamahal ang Biblia, Kay Lipo, At the same time, yung pang tatlong nga versikulo upang tayo po ay maging madali. Praise the Lord sa so, Mateo 15, ang 22 hanggang 28. At narito ang isang babaeng kananea na lumabas sa mga hangganang yaon at nagsisigaw na nagsasabi, kahabagan mo ko, O Panginoon, ikaw na anak ni David, ang aking anak na babae, pinahihirapang lubha ng isang demonyo. Tatapos siya hindi sumagot ng anumang salita sa kanya at nilapitan niya ang kanyang mga alagad at siya'y pinamanhikan. Ano na nagsabi, paalisin mo siya sapagkat siya'y nagsisigaw siya sa ating hulihan. Nadapat siya'y sumagot sinabi, Hindi ako sinugo kundi sa mga tupang nangaligaw sa bahay ni Israel. Nadapat lumapit siya at siya'y sinambanya at na nagsasabi, Panginoon, sa sakluluhan mo ako. At siya'y sumagot sinabi, Hindi marapat na kunin ng tinapay sa mga anak at itapon sa mga aso. Nadapat sinabi niya, Oo, Panginoon, sapagkat ang mga aso man ay nagsikain ng mga mumu na nga laglag mula sa dulang ng kanilang mga Panginoon na magkagay sumagot si Jesus at sinabi sa kanya, O babae, malaki ang pananampalataya mo, mangyari iyo. Mangyari sa iyo yaon ang ibig mo at gumaling ang kanyang anak mula sa oras na iyon. Dito pa rin po sa Ebanghelyo ay kay Mateo, Kapitulo 8, mga talatang 5 hanggang sa G's at pagpasok niya sa Kapernaum ay luwapit sa kanyang isang sinturyon na sa kanya ay nanamanhik at nagsasabi, Panginoon, ang aking alila ay nararatay sa bahay, lumpo at lubhang nahihirapan. At sinabi niya sa kanya, paroroon ako at siya'y aking pagagalingin. At sumagot ang sinturyon at sinabi, Panginoon, hindi ako karapat dapat na ikaw ipamasok sa ilalim ng aking bubungan. Datapwat sabihin mo lamang ang salita at gagaling ang aking alila. Sapagkat ako rin naman ay taong nasa ilalim ng kapamalaan na may nasasakupan na kong mga kawal at sinasabi ko rito, yumaon ka at siya yumayaon at sa isa, halika at siya lumalapit at sa aking alipin gawin mo ito at kanyang ginagawa sa Jesus. At nang marinig ito ni Jesus, inagtaka eh siya at sinabi sa nagsisunod, Katotohanan ang sinasabi ko sa inyo na kahit sa isang Israelman ay hindi ako nakasumpong ng ganitong kalaking pananampalataya. Sa so, Mateo 9, talatang 20 hanggang 22. At narito, isang babaeng inaagasang may labing dalawang taon na, na lumapit sa kanyang likuran at hinipo ang laylayan ng kanyang damit sapagkat sinabi niya sa kanyang kalooban, kung mahipo ko man lamang ang kanyang damit, ay gagaling ako. Sa tapat paglingon ni Jesus, sa pagkakita sa kanya, ay sinabi, Anak, laksan mo ang iyong loob. Pinagaling ka ng iyong pananampalataya at gumaling ang babae mula sa oras na yaon. Praise the Lord! Isang masiglang palakpak para po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Yung tatlong mga minamahal na patotoo sa Biblia na mayroong pong malalaking pananampalataya great faith, mga minamahal, na hindi sila nabigo. Una, mga minamahal, ito pong isang babaeng kananaya, kananay women, mga minamahal, na yung kanyang anak ay inaalihan ng mga demonyo, pinapahirapan, na kumbaga hindi siya yung may karamdaman, yung kanyang anak. Alat niya magsabi ng praise the Lord. Posible pala, mga na yung ikay magmalasakit sa isang tao na may karamdaman kung anak mo, Magulang mo, wala silang kakainang sumampalataya. Ikaw na may kakainan, ikaw ang sumampalataya, mga minamahal. Malaki po yung nagagawa. Nakita ng Diyos yung pananampalataya ng isang uh, uh, kananeya, mga minamahal, na ito yung kanyang ginawa dito po sa 25, darapat lumapit siya at siya'y niya na nagsasabi, Panginoon, sak sakluluhan mo ako. Yung, pong, yung, palang malaking pananampalataya, kaya na kailangan tayo lumapit sa Diyos at sambahin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Ibig sabihin pala mga minamahal, gagawa tayo ng aksyon. Amen. Para bagang katulad mga minamahal na isang tubig na sa mesa, malayo, kung hindi mo siya lalapitan, kukunin, iinom, hindi makapatid yung uhaw mo. Ganun din sarapan ng Diyos. Sabi ng Biblia, ang lahat na nga napapagal at nabibigat ang luba, lumapit sa akin. Pinapalapit tayo ng Diyos sa kanya mga minamal at yung Canaanite, ito ngayon ginawa niya mga minamal at sinamba ang ating malapanginoon. Bangamat ang sabi ng ating malapanginoon, sabi po dito, at siya sumagot at sinabi, hindi marapat na kunin ng tina ang tinapay sa mga anak at itapon sa mga aso. Darapot sinabi niya, oo Panginoon sapagkat ang mga asuman ay nagsikain ng mga mumbo na nangalag mula sa dulang ng kanyang Panginoon. Sino ba itong uh, babaeng kananaya? Ito po'y, sabi nga ng, dito po sa 21, umalis doon si Jesus, lumigpit sa mga sakop ng tero at si doon, labas sa Israel. Ito yung mga, mga tao na, yung dinat na ng Israel sa, sa kanaan, mga minamahal. At, Ang turing sa kanila, mga minamahal, kapag hindi ka Israelita, aso. Sabihin, madumi, makasalanan. Kaya ang sabi ng malapang noon, hindi marapat na ibigay yung, bang matalinghaga, ba, ba, ano po, yung tinapay sa aso, o kunin sa anak, ibigay sa aso, isabihin, ang turing sa kanya ay isang makasalanan. Pero tinanggap ng babae. Yung palang great faith, mga minamahal, with humility, mga minamahal, yung, yung ika'y nagpapakumbaba, ikaw ay uh, inaamin mo na ika'y makasalanan, kaya nga sabi ng Biblia, yung nagpapahayag ng kanyang kasalanan, ang sabi ng Biblia, tapat ang, ang Diyos at banal na tayo po kanyang papatawarin. Ang sabi dito, nang na magkagay sa magot si Jesus at sinabi sa kanya, O babae, malaki ang pananampalataya mo. Mangyari sa iyo ayon sa ibig mo at gumaling ang kanyang anak mula sa oras na yon. Isang masiglang palakpak para sa ating pinakamamahal na Panginoon. Malaki ang nagagawa kapag po malaki yung ating pananampalataya. Amen? Malaki ang ating hinihingi. Malaki ang ibibigay ng Diyos sa iyo, Dahil malaki ang iyong pananampalataya. Dahil ang tao ngayon bang minamahal, to see is to believe bang minamahal. Amen? Makakita mo na bago maniwala. Pero ang ng Diyos, believe and you will see. Maniwala ka muna bago ka makakita. Amen? Ang tao ngayon, uh, makakita muna bago maniwala. Pero sa Biblia po, Maniwala ka muna bago mo matanggap yung uh, iyong hinihingi sa atin po nga uh, pinakamamahal na Panginoon. Isang busig lang palakpak para po sa ating uh, dakilang Diyos. Ikalawa mga binamal, ito namang pong lumpo. Amen? Kaya sa ating panahon, yung mga karamdamang ito na yung po nga uh, inaalihin ng mga demonyo, mga lumpo, mga minamahal, ilang taon ng lumpo, ngunit ito pinapagaling. Sa Biblia po, nangyayari, nangyari nung panahon ng ating... Uh, uh, pangaral ng ating pong uh, Panginusus, pa ni ito'y lumpo na hindi, ang lumapit mga minamal yung pong, yung pong Roman na uh, centurion, yung alila, kung baka, kung baka mahalaga talaga yung pangmamalasakit sa kapwa. Alat na yung magsabi ng praise the Lord. Siya yung may kakainang sumampalataya, napakalaki ng kanyang pananampalataya, ito rin yung sabi po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon, sabi ng Biblia, wala siya nakita sa Israel na gano'n na Kalaking uh, pananampalataya. Pero ang ginawa niya, kung ating mga basa, ganito po maminamahal, ang sabi po dito ng Biblia, siya po ay uh, rin. Alat ibig sabihin, Lord. Sabi ng Malapino, pupunta ako upang siya pagalingin. Sabi ng sabi nung senturyon, mga minamahal, ay uh, hindi po karapat dapat na pumunta ka sa aking uh, ilalim na aking bubong, sa aking bahay. Sabihin mo lang, ang sabi, sabihin mo lang at gagaling ang alipin ko. Namangha. Sabi ng Biblia, ng, ng Biblia, ang atin pong pinakamamalang Panginoon dahil malaki yung kanyang pananampalataya, Ano ang nangyari? Pinagaling ng atin pong nga pinakamamahal na Panginoon. Isang masiglang palakpak para po sa ating dakilang Diyos. Ang sabi nga, maminamahal, yung, yung pananampalataya, yung, yung malaking pananampalataya, kalaki po maminamahal yung pong pagpakumbaba sa harapan ng ating dakilang Diyos. Ikatlong mga binamal, ito po nga, uh, babaeng inaagasan sa loob ng labing dalawang taon, dito pa rin sa Aklat ng Matiyo, Kapitulo 9, talatang 20 hanggang 22, ang sabi dito, narito isang babaeng inaagasan na may labing dalawang taon na ay lumapit sa kanyang likuran at hinupo na ang laylay ng kanyang damit sapagkat sinabi niya sa kanyang kalooban, kung mahipo ko man lamang ang kanyang damit, ay gagaling ako. Darapat paglingon ni Jesus, pagkakita sa kanya ay sinabi, Anak, laksan mo ang iyong luob, Pinagaling ka ng iyong pananampalataya at gumaling ang babae mula sa oras na yon. Isang masiglang palakpak para sa ating pinakamamalapin Labing dalawang taon na mga binamahal. Kung bagay sa iba pong uh, sa iba pang uh, talata mga pinapahirapan ang mga gamot. Naubos na mga yung kanya pong, uh, kanyang mga tinatangkilik dahil sa pagpapagamot. Kaya nga, mga minamahal, yung pong uh, great faith is willing to wait. Alat yung ay magsabi ng praise the Lord. Kung nais mong gumaling, mga minamahal, ay matuto tayong uh, maghintay. Ano ba yung uh, ano ba yung kahulugan, mga minamahal, ng uh, patient? The will to wait. Amen? Ibig sabihin, maghintay ka, magtiis ka, mga minamahal, magtsaga. Pag tayo nagtsaga, mga minamahal, naghintay, pag nakita ng Diyos yung ating pananampalataya, ibibigay ng Diyos yung ating pong kahilingan dahil ito pong babaeng inaagasan mga minamahal sa kanyang kalagayang may karamdaman labing, ta labing dalawang taong dinudugo, maaaring sabi nga ay yung kanyang pananampalataya mahipo yung laylayan dahil hindi na siya makalakad o makatunghay dahil sa kanyang karamdaman gapang na sa madalit sabi. Pero mahirap para sa kanya na makalapit sa ating malapinon dahil napakaraming tao, siksikan, pero ang ginawa niya, mga minamahal, yung kanyang malaking pananampalataya, pinagsikapan niya, naghintay siya, mga minamahal, ng kagalingan, lumapit sa ating malapinon. Hindi siya nabigo sa kanyang pagtitiis, pagtsatsaga, naabot niya yung laylayan ng damit ng malapinon. At ng oras na yon, pinagaling ng atin pong pinakamamahal na Panginoon. Malaki ang nagagawa, mga minamahal, yung ating pananampalataya na tayo po ay uh, samahan natin ng pagtitiis, amen, paghihintay, pagsatsaga, huwag tayong masiraan ng loob, mga minamahal, dahil ang kagalingan, meron pong instantly, but, uh, gradually, mga minamahal, pero marami dito, yung pinapahintulot ng Diyos, yung utay-utay na kagalingan, amen, kahit tulad ng uh, beloved uh, sister Marina Pasha, kung hindi nagkakambali, seven years, walang boses, mga minamahal, ang payo sa kanya, ng kanyang kaibigan, dumalo ka sa balagawain, magpabautismo ka, magpabautismo, dumalo. Alam niyo po, maminamahal, isang buwan lang na pagdalo, pinagaling ng ating malapinoon. Ibinalik yung kanya pong boses. Amen? Brother Michael Garcia sa Manila, seven years na bulag. Talagang hindi po siya nakakita, bulag mga minamahal. Ang payo sa kanya, magpabautismo, dumalo ng dumalo, parang uh, kung iisipin ay, mahal Panginoon, gagaling pa ba ako sa kanyang patotoo? Pero isang araw sa Amaranto mga minamahal, Nakaramdaman siya ng pangangati ng kanyang batok, tumunghay siya. Maliwanag, nakikita niya ulap, maminamahal. Nakikita niya ang mga kapatiran. Yung nagbunga sa kanya, na kanya nakikita na. Ang sabi niya, pinagaling na ako ng mahal na Panginoon. Ang sabi sa, kanya, sa nagbunga sa kanya, Brother, wag mo na. wag mo na akong ihatid. Ako na ang mag-isang dadalo sa malagawain. Ano kanya pong paghihintay? Pagitiis? 14 months, mga minamahal. Pero, hindi siya binigo ng ating pinakamamahal na Pinagaling siya ng ating pong dakilang Diyos. Patuloy po tayo mga minamahal sa pagbasa. Dito po sa Hebrew chapter 11 verse 1. Yung uri ng pananampalataya mga minamahal na kailangan sa upang uh, tayo po ay pagilingin. Ito po yung sinasabi ng Biblia. Hebrews chapter 11 verse 1. Sama natin po ang verse 6. Dito po sa aklat ng uh, Hebrew, kapitulo 11, talatang 1 at 6. Ngayon, ang pananampalataya ay siyang uh, kapanatagan sa mga bagay na inihintay, ang uh, katunayan ng mga bagay na hindi nakikita. Sa is, at kung walang pananampalataya ay hindi maaaring uh, maging uh, kalugod-lugod sa kanya sapagat ang lumalapit sa Diyos ay dapat sumamp sumampalatayang may Diyos at siya ang taga tagapagbigay ganti sa mga sa kanya'y nagsisihanap. Praise the Lord. Isang musik lang palakpak para po sa ating uh, pinakamamahal ng Panginoon. Ang sabi ng Biblia, mga minamahal, ngayon ang pananampalataya isang kapanatagan sa mga bagay na hinihintay. Ang katunayan ng mga bagay na hindi nakikita, yan po yung pananampalataya. Marunong tayong maghintay. Amen? Panatag ka, hindi ka, hindi ka sumusuko, mga minamahal. Hindi, katulad nga, mga minamahal, ating malakapatid at patutuo. dumating sa kanya ang pagsubok, pero masaya siya mga minamahal na naglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ang katunayan ng mga bagay na hindi nakikita. Amen? gayon po yung pananampalataya. Tayo naniniwala na tayo ay gagaling. Amen? Sabi ng mga, mga, mga nagpapatutuo, yung kanilang pananampalataya, makadalo sa balagawa yung sila gagaling. Gumagaling nga, mga minamahal. Yung babaeng lamin dalawang taong inaagasan ng kanyang pananampalataya, mahawakan lang niya ang laylay ng damit ng Panginoon. si gagaling pinagaling ng atin pong uh, pinakamamahal na Panginoon at ang pananampalataya din ito maminamahal. Ang sabi nga, yung malalim na kahulugan ng pananampalataya, faith is trusting God without knowing where, when, how, or what. Isang musiglang palakpak para sa ating malapinon. Ang pananampalataya po ay pagtiwala sa ating malapinon without knowing how, kung paano tayo gagaling. Dadalo tayo sa wala namang doktor. Pero yun po yung pananampalataya. Ang sabi nga ng Biblia, mga minamahal, ito ay sa mga bagay na hindi nakikita na ang kalugan nito, faith is expecting a miracle without knowing how. Kaya tulad ni Abraham, ni Sarah, na ang sabi ng Biblia, sila yung matanda na, pero nagkaroon sila ng pananampalataya si Sarah, lumakas siya mga minamahal upang maipaglihi, mailuwal niya yung ang kanyang anak, mga minamahal, yun po yung pananampalataya. Naniniwala ka mga minamahal sa sa miracle, sa himala, without knowing kung paano. Amen? Isang masiglang palakpak para sa ating himala Panginoon. Yun po yung pananampalataya. Ang Diyos po ay buhay na kayang pagalingin po yung ating mga karamdaman. Amen? Ano pa yung pananampalataya mga minamahal? Faith is facing the future without knowing what the task may be. Kaya tulad ni Noe, Mang minamahal. Dahil sa kanyang natakot para ng palataya, gumawa ng daong. Hindi niya alam kung ano yung, yung plano ng Diyos, Mang minamahal. Pero ito pala ay pagharap sa, sa future. Amen? Naniniwala ka. Bagamat hindi mo alam kung ano yung, kung paano, kung ano. Amen? Pero sinuwe, pinagpala ng Diyos. Sabi nga, hindi natin alam kung kailan babalik ang ating malap. Ganon din po sinuwe. Bagamat alam natin, 120 years, ginawa niya yung o yung kanya pong uh, sakripisyo, pagtitiis, pabalik-balik sa bundok, ginagawa yung arko. Amen. Yun po yung pananampalataya. Baka mat inuusig ng mga tao, hindi siya sumuko. Amen. Naniwala. Ay, nung panahon yun, mga minamahal, sa Genesis chapter 2, 5 and 6, mga minam, walang ulan. Hanggang kay, kaya uh, kay uh, Noe, walang ulan, mga minam, Walang history ng ulan. Pero ang sabi ko gunawin, naniwala si, si Noe, ipinagtrabaho ang kaligtasan, sino ang pinagpala ang kanya pong buong sambahayan. Alam magsabi ng praise the Lord. Mapalat po tayo sa panon natin ngayon, mga minamahal. Amen? Kumbaga maraming saksi, maraming patotoo. Beloved pastor, ipinakita sa atin kung paano tayo magkaroon ng, uh, ng malaking pananampalataya, perpektong pananampalataya mga minamahal, tayo ngayon pinagpala ng atin po nga uh, pinakamamahal na Panginoon Sus. So ano po yung ating dapat gawin mga minamahal? Basahin po natin mga minaman ang huling tatlong talata dito po sa Hebrew chapter 12 verse 2. Santiago chapter 1 verse 2 hanggang 8. Dito po sa Saudi Pablo sa mga Hebreo, kapitulo 12, ang talata ay 2. Namasdan natin si Yesus na gumawa at sumakdal ng ating pananampalataya na siya dahil sa kagalakang ininirgay sa harapan niya ay nagtiis ng krus na ni niwalang bahala ang kahihiyan at umupo sa kanan na luklukan ng Diyos. Santiago 1, 2-8 mga kapatid ko, aralin ninyong buong kagalakan kung kayo'y nangaghulog, mga hulog sa asari-saring tukso. Yamang nalalaman na ang pagsubok sa inyong pananampalata ay gumagawa ng pagtitiis at ay pabayaan na ang pagtitiis ay magkaroon ng sakdal na gawa upang kayo maging sakdal at ganap na walang anumang kakulangan. Ngunit kung nagkukulang sa karunungan ang sino man sa inyo ay humingi ng Diyos na nagbibigay ng sagana sa lahat na at hindi nanunumbat at ito'y ibibigay sa kanya. Ngunit humingi siyang may pananampalataya na walang anumang pag-aalinlangan sapagkat yaong nag-aalinlangan ay katulad ng isang alon sa dagat na tinutulak ng hangin ay pinapadpad sa magkabila-kabila sapagkat huwag isipin ng taong yaon na siya'y tatanggap ng anumang bagay sa Panginoon. Ang taong may dalawang akala ay walang tiyaga sa lahat ng kanyang mga paglakad. Dito pa rin po sa Sulat Santiago, Kapitulo 2, Talatang 21 at 22. Hindi baga ang ating amang si Abraham ay inaring ganap sa pamamagitan ng mga gawa dahil sa kanyang inihain ni Isaac na kanyang anak sa ibabaw ng dambana. Dito po sa last verse, 22. Nakikita mo na ang pananampalataya ay gumagawang kalakip ng kanyang mga gawa at sa pamamagitan ng mga gawa ay naging sakdal ang pananampalataya. Isang masiglang palakpak para sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ito po, mga minamahal ang nais ng ating dakilang Diyos na magkaroon tayo ng pananampalataya. Kung meron ka ng malaking pananampalataya, mabuti po yan, mga minamal Pero sa Biblia, yung nabasa po natin, mga minamal na uh, tatlong patotoo na pinagaling, yun po yung mga newcomers, mga minamahal, mga baguhan. Baguhan lang. Ibig sabihin, tayo pong mga Kristiyano, kaya tulad ni, ni Abraham, meron pong perfectong pananampalataya, perfect faith, mga minamahal. Na ang sabi ng Biblia, ano ba yung pananampalataya? Ito po una, mga minamahal, focus on Jesus. Amen? Yung pananampalataya na magkaroon tayo ng perfectong pananampalataya, sabi ng Biblia, looking unto Jesus, the author and the finisher of our faith. Namas na natin sa Jesus na gumawa at sumakdal ng ating pananampalataya na siya dahil sa kagalakang inilagay sa harap niya ay nagtiis ng krus na niwalang halaga ang kahiyan at umupo sa kanan ng luklukan ng Diyos. Una mga minamal upang tayo ay magkaroon mga minaman, ng uh, yung, yung ikaapat, yung pong perfectong pananampalataya, yung ganap, sakdal na pananampalataya dahil kaano kakahalaga kahalaga mga minamal na tayo magkaroon ng pananampalataya? Sa Luke chapter 18 verse 8, mga minamahal, babalik ang mahal na Panginoon. Amen? Ang sabi, igaganti niya yung kanyang mga anak na sumisigaw all gabi way. Gayun ang sabi sa kanyang pagparito, makasumpo kaya siya ng pananampalataya sa lupa. Yung palang pagbabalik ng mahal Panginoon, hindi niya titingnan na iyong ari-arian, mga minamahal. Hindi niya titingnan ang iyong, ang iyong karunungan, kung ano ang iyong natapos. Ang, ang titingnan ng Diyos, mga minamahal, yung ating sakdal na pananampalataya. Ang lahat magsabi ng praise the Lord. Paano tayo magkakaroon ng sakral palampalataya? Focus on Jesus mo minamahal. Kahit tulad ng centurion, yung Roman na centurion, mga minamahal, bangang siya isang mataas na leader, daan, centurion, hundred, ang kahulugan, mga minamahal ng kanya nasakupan, pero nagpakumbaba siya, Ikalawa, naniwala siya, mga minamal. Alam niya ng ating pinakamamalapin ng ay mayroon pong authority. Siya, siya po ay ah uh, uh, hari. Siya ay Diyos na nang palatay mga minamal. Dahil ang ating malapanginoon, siya po yung uh, perfecter. Siya po yung finisher ng ating pong pananampalataya. Alam niya magsabi ng praise the Lord. Ikalawa po, mga minamahal, na sabi ng Biblia, na siya dahil sa kagalakang inilagay sa harap natin. Amen? Kaya nga mga minamahal, ang sabi po sa Santiago na ating nabasa, chapter 1, verse 2, ariin yung buong kagalakan. Kung kayo ay nangahulog sa sarasaring tukso, ano bang kahulugan nun mga minamahal, may salin yung temptation, ito po ay, uh, baga po ay pagsubok. Trials, na sapagkat ang sabi na na hayaan natin ng ating uh, uh pagtiis ay gumawa ang mga ng uh, pananampalataya. Amen? Yung pagtiis natin maging sakdal, ganap, walang anumang kakulangan. Amen? Ibig sabihin pala, kung ikay may karamdaman ngayon, mga minamahal, una, pumokus pumukos ka sa ating malapinon. Jesus is eternal, mga minamahal. Ang iyong mga problema, ano man yan, mga storm of life, mga minamahal, temporary lang po yan. Karamdaman mo, kayang paglingin ng ating malapin dahil ang ating pinakamamalapin Siya siya'y walang hanggang Diyos, wala siyang kamatayan, mga minamahal, siya ang may-ari ng lahat, siya ang lumikha, amen? lahat ng ating uh, meron tayo, bula sa Diyos, mga minamahal, kung nasa atin ang malapit, sabi ng Biblia, the Lord is my shepherd, I shall not want. Amen? Wala ka ng, wala, wala ng kakulangan. Sapat na. Magiging kompleto ang iyong buhay. Katulad ating mga kapatid, bilang Mr. Joby, nagpatutuo bang mat, pagsubok. Amen? Nawala yung kanyang mga ari-arian, pero ngayon masaya siya. Naunawaan niya na yung lahat ng meron siya, hiram lang sa Diyos. Mas masaya siya ngayon, mga minamahal na unawa niya, ang kalooban na atin pong pinakamamalapay po noon. Ganun kalaga, mga minamahal, yung, yung magkaroon tayo ng pananampalataya perpekto. Paano ito magiging perpekto at sakdal? Sa pamamagitan pala ng mga pagsubok. Alam tayo magsabi ng Praise Lord. Kung ikay magagalak, mga minamahal, sa gitna ng pagsubok, kung ikay magtitiis, amen? Naroon yung pagtitiis, hindi ka mag, magre-reklamo, mga minamahal, pagsasaga, bakit may pagsubok, patuloy tayong dadalo. Patuloy tayong manalangin sa ating, sa ating pinakamamalapis sapagkat ang sabi dito, kagalakang ilalagay sa harap niya ay nagtiis ng krus na walang bahala ang kahiyan at mupo sa kanan ng luklukan ng Diyos na ang sabi po sa Santiago nating na nabasa kanina mga minamal, mga kapatid ko, ari inin yung buong kagalakan kung kayo'y nangahulog sa sarasaring tukso. Ano ba yung kagalakan? Yung marunong kang magpasalamat sa Diyos. Alat niya magsabi ng praise the Lord. Bamat na sa kahirapan, Kumbaga yun yung nagagalak ka. Habakok chapter 3, mga minamahal, na sinasabi doon, baka hindi mamulaklak ang igos, baka mat hindi magbunga ang, uh, ang ubas, hindi magbunga ang uh, ulibo, mga minamahal, kahit uh, hindi magbugi ng pagkain ng bukirin, kahit mawala ng uh, salungan ng kawan, kahit mawala ng baka yung kulungan, amen? ang sabi ni Habakok, magagalak pa rin siya sa ating mahal na Panginoon. Ang natin magsabi ng praise the Lord. Ibig sabihin, marunong tayo magpasalamat. Ano mang mayroon tayo and everything give thanks. Amen? Tayo lang po yun, mga minamang sabi ngay, namatay na pero nakangiti pa rin. Marunong tayo magpasalamat sa ating malapinon. Nasa pagsubok na, mga minamang walang makain, pero nakangiti pa rin. Marunong pa rin magpasalamat sa ating malapinon. Yun po yung nagsasalarawan na meron kang ganap na pananampalataya. Meron ka ng sakdal na pananampalataya, pero kung ikinatatakot, Amen? Natatakot ka ngayon. Hindi ka makadalo, mga minamahal. Dahil inisip mo, may, may hanap buhay ka, maapekto na yung pagtatrabaho sa araw ng Sabado. Hindi yan great faith, hindi yan sakdal na pananampalataya. Little faith lang. Amen. Eh baka nga ang sabi, wala pang pananampalataya dahil yung mga apostol, nung nakita ng malapinon, ang sabi doon, walang pananampalataya. Dahil sa katigasan na lang puso, kita palataya ng ating malapinon. Kaya sa oras na ito, anong pananampalataya po ang meron tayo. Isang busiglang palakpak para sa ating malapinon. Ang nais ng Diyos mang minamal, hindi lang malaking pananampalataya, ito'y maging, uh, maging sakdal, ganap, walang anumang kakulangan. 100% mang minamahal, anumang karamdaman mo, anumang mga problema mo mang minamahal, kayang lutasin ng ating malapinon. Walang imposible sa ating dakilang Diyos. Katulad ng bilabit, Pastor, may pagtitiis, nag-ayuno siya, 93 days, bakit gumala yung ating makaramdaman? May unang nanalangin, mga nag nagsakripisyo, ilang 40 days na pasting na mula pastor, araw-araw nag-aayuno, amen? Kitong pinagaling ng ating pinaka, napakaraming may ketong dito nagpapatutuo. Mga minamahal, hindi hokus pokus, mismong nasa, nasa YouTube na, mga minamahal, amen? Pinagaling ng ating pong pinakamamahal na Panginoon, mga may taning na ang buhay, amen? Isang musiglang palakpak para sa ating malapinoon. Naalala ko po yung patutuon na beloved na uh, Sister Jo Delaria, beloved workers. Nung araw, mga minamahal, siya po ay, uh, siya ay uh, may tanay ng buhay. Seven months na lang yung kanya pong itatagal, sabi ng doktor. Sa sa Amerika pa, yung pong uh, nagpa-check up, mga minamahal, nung pag ginagamot. Grabe yung kanyang brain cancer, mga minamahal. Inuumpog niya yung kanyang ulo sa mga pader, mga minamahal, para maabisan lang yung sakit. Wala siyang solusyon, magpapakamatay na siya. Yung ikalawa, ikunat eh, una't ikalawa, maminamal, nagpapakamatay siya doon sa, na, sa bangin, nag, siya po ay nagpapatihulog. Pagising niya, nasa ospital pa rin, buhay pa rin. Yung pala may plano ang ating mahalang Panginoon. Ikatlo, mga minamahal na siya magpapakamatay, naisip doon sa imbornal, malaking imbornal, mga minamahal. Doon siya tatalon, pero sa habagan na Diyos, mga minamahal, meron mga nagmalasakit na kapatiran, na nagbagay ng leplets, Jesus, meron ko said, base niya, kung may mga karamdamang malaba, wala ng kagalingan, katulad ng uh, bulag, pilay, pipibingi, leukemia, mga cancer. Na, nabuhayin siya, mga minaman ng loob. Cancer. Meron siyang brain cancer. Dumalo sa balagawain, mga minamal. Grabing kagalakay niya, mga minamal. Hindi niya naisip na uh, pinapagaling na na pala siya ng ating malapanginoon, Yung kanyang paranakit ng ulo na wala namang minamahal. Nagpagamit siya, nagpaka-init siya sa paglilingkod sa ating malang Panginoon. Dumating yung seven months, isang taon na. niya, may tanang ang doktor sa kanya, pitong buwan na lang, pero mahigit ng isang taon, maminamahal. Magaling na siya maminamahal. Ngayon, labing, tat labing tatlong taon na ang nakalipas, lubos na natili yung kagalingan ibinigay ng atin pong pinakamamahal na Panginoon. Yan po yung pananampalataya na ang sabi po dito ng Biblia, maminamahal ko ating mabasa sa Santiago, na inyong babayanan na pagkatiis ay magkaroon ng sakdal na gawa upang kayo maging sakdal at ganap ng walang anumang kakulangan, Minsan po ay pinapahintulot ng Diyos sa ating buhay, yung mga pagsubok upang matesting, matryals, tayo mga minamahal, ang uh, masubok yung ating pananampalataya. Ano ba yung mga pagsubok? Una mga minamahal yung pong tinatawag ng mga unanswered prayer. Yung pong mga unsolvable problems. Parang wala ng solusyon. Amen? Yung kapatid natin sa Middle East, pitong taon, sa kanyang patotoo, naging TNT na lang mga minamahal suhan ng istapa dahil puro utang yung kanyang ginagawa upang maipadala lang sa kanyang loved ones. ang Ang chapel, ang kanya pong naging uh, ampunan, mga mina naging tuluyan. Yung kanyang kaso lumala, mga minamahal. Dumating yung final reading, mga minamahal na nga uh, sa piskal, dumalo siya. Babasahan na siya, mga minamahal, nung siya itumayo, sabi niya, Hallelujah, praise the Lord. Abay, natulala, mga minamahal ang uh, piskal. Kung ilang minuto pong tinitigan siya ang kapal ng papel na babasahin, ang sabi mo, na lang sa ibang araw o oh, kinabukasan. Alam niyo po, nung last na mga minamahal, ang sabi, dismiss na yung kanyang kaso. Malaki ang kanyang pagkakautang, mga minamahal. Pero malaki yung nagagawa ng pananampalataya. Isang busiglang palakpak para sa ating malapinoon. Dahil narinig niya sa patotoo, ang pagbibigay susi ng pagkapala, sabi niya, malapinoon, pagpalain mo ako. Yung utang ko mabayaran, yung magpapagamit sa iyo. Ba, mga minamahal, yung kanyang kaso na istapa, na dismiss mga minamahal, pinagpala ng atin pong pinakamamahal na Pinoy. Dahil walang imposible sa ating mga Kung tayo po, may malaking pananampalataya, lalo na kung yung pananampalataya po, mga sa pinagtatrabaho mo, dahil dito po ang sabi ng Biblia, at kung nakukulang ng karunungan ang sinaman sa inyo'y humingi sa Diyos. Amen. Karunungan, ano ba yun? Yung, yung ng pananampalataya, karunungan po yan, mga minaman yung salita ng Diyos. Humingi. Ibig sabihin pala, mga minaman, ito yung totoo. Hindi po sa buong magdamag na sakripisyo, makukuha natin yung pananampalataya. Alam tayo sa amin, praise the Lord. Hindi one click, kinabukasan, may pananampalataya ka na, e pinagtatrabaho po ito. Sabi ng Bibliya, mga minamahal, ang pananiniwala nang gagaling sa pakikinig at pakikinig ng salita ng Diyos. Patuloy kang dadalo nang dadalo upang mapakinggan mo ang salita ng Diyos sa pamagitan ng ating pakinig ng mga patutuo, pangangaral, mga minamahal. Doon lalago yung ating pananampalataya. Yung maliit na binidang mustasa, magiging puno, sabi ng Biblia, magiging silungan ng mga ibon, lalaki, magbubunga. Isang bisiglang palakpak para sa ating pinakamamahal na peloon. Yun po yung sabi ng Biblia, kung tayo hingi na may pananampalataya, ng walang anumang pag-alilangan, ang sabi nito, humingi siya na may pananampalatay na walang anumang pag-alilangan sapagkat yung nag-alilangan ay katulad ng isang alon ng dangat na itunutulak ng hangin at pinatutpad sa magkabi-kabila sapagkat wag isipin ng taong yon na siya'y tatanggap ng anumang bagay sa Panginoon. Ang taong may dalawang akala ay walang tiyaga sa lahat niyang paglakad. Amen? Ganong kalaga ng pananampalataya. pag ikay may pananampalataya, malaki man yan o perfecto, mga minamahal na tinutukoy ng Biblia, tatanggapin mo sapagkat kapag tayo nag-aninlangan para lang tayong alon sa dagat. Wavering, mga minamahal. Kung sa'ka ka mapayid, yun po, mga minamahal. Ang nais ng Diyos, unwavering faith. Yung sakdal na pananampalataya, hindi double-minded, hindi dalawang akala. Example, yung iba po na nag-aninlangan, Panginoon, gagaling baga ako? Amen? Hindi po ganun. Pagkos sabihin natin, mga minamahal, mahalapin noon, nananampalataya ko sa iyo, ikaw ang Diyos na buhay na magpapagaling. Walang imposible sa iyo. Isang masiglang palakpak para po sa ating dagilang Diyos. Lalagong ating pananampalataya, mga minamahal, giant, may malaking pagsubok kang kinakaharap. Malaki man yan, mga minamahal, tanda natin, mas malaki ang kapangirang ating malapin noon. Si David naging hari. Sabi nga, kung wala si Goliath, posible hindi siya maging hari. Amen? Pero dahil sa hinap hinap niya mga minamahal si Goliath, sa ating buhay, higanting problema, harapin natin, may problema kang kinakarap ngayon, hindi nais ng Diyos na tayo matalo. Ang nais ng Diyos mga minamahal, tayo tumayo, tayo magtagumpay, Amen? Tayo pagpalain ng Diyos, kaya tulad ni Diyos, sa at kalib mga minamahal, ang tingin niya doon sa mga gulayat, higanti doon sa kanaan, sa Jericho, Tinapay sila sa atin. Kaya nating gapiin sila. Isang bisiglang palakpak para sa ating malapay noon. At pinagpala ng ating malapay noon. Amen. Sometimes sa ating buhay, meron pong tinatawag na closed door. Sarado ang pagpapala. Ngayon tulad ni Daniel, naroon siya doon sa yungib ng leon Amen. Hindi siya makalabas. Sarado ang pinto. Sometimes yung ating buhay, bakit sarado? Parang sa tahanan, mga minamahal, sarado ang pinto, protection. Alam niyo yung magsabi ng the so Lord. Yung panalangin mo, parang nire-reject, hindi pa nangyayari. Alam diyo na Diyos ang mga kabuti sa iyo. Sometimes, may trabaho ka, nagkaroon ng pagsubok, parang inalis ka sa isang kumpanya. Pero nais pala ng Diyos mong minok, kaya ka inalis doon sa maliit na kumpanya, dadaling ka naman sa mas malaking kumpanya. O sa Biblia po, nire-reject yung babae. Amen? Pero sa kanyang malaking pananampalataya, ang Diyos na mangha, ang Diyos ay nalugod. Doon siya, pinagpala ng atin pong uh, pinakamamalang pinusos. Sa ating buhay, mayroon pong mga unexpected losses mga minamahal. Kaya tulad ni Hob. Amen? Nawala ang kanyang uh, mga anak na matay lahat. Maging hamon sa atin yun. Oh, siya po yung isang halimbawa mga minamahal na sinubok ng Diyos, yung kampanan ng palataya. Nawala lahat ng kanyang mga ari ari-arian. Naghirap siya. Nagkaroon pa siya ng karamdaman. Tayo naman po mga minamahal. Hindi natin naabot yung ganun malaking pagsubok. Amen? Pero si Hob, pinagpala ng Diyos, siya nagtiis nagalak pa rin siya mga minamahal, na natiling tapat sa ating malapinoon doon sa huling talata, chapter mga minamahal ng hub. ibinalik ng dubli ng Diyos ang lahat ng nawala sa Kanya. Dubli, mas marami kaysa ng una. Isang masiglang palakpak para po sa ating dakilang Diyos. Si Abraham sa huling talata, mga minamahal, sa Santiago chapter 2, verse 21 and 28, na rawan si Abraham, mga minamahal, ay aman ng pananapalataya. Siya example na meron siyang perpekto, sakdal, na pananampalatay dahil yung kanyang pananampalatay ipinakita, pinakita, laki po yung gawa. Amen. Dahil ang sabi ng Biblia sa ating nabasa, yung pananampalatayang walang gawa, paminamahal, ay patay sa harapan ng ating pong pinakamamahal na Penesus. Si Abraham, pinagpala ng Diyos dahil sumunod siya. O Genesis chapter 3 to verse 1 and 5. Inutusan ng Diyos, ialay si Isaac. Si Isaac, hindi nag-atubili. Dahil tatlong araw na naglakad. Paminamahal, marating lang yung bundok na doon kanyang iaalay, doon siya sasamba, sakripisyo. May ang Diyos na lugod, mga minamahal. Alam tayo magsabi ng praise the Lord? Kapag pala ginawa natin, mga minamahal yung bagay, na mahirap na bagay, mga minamahal, kita ng ating malapay noon. Nakita ang kanyang pananampalataya. O, oh, ang Diyos ang nag-provide, ang Diyos ang nagpala kay Abraham sa lahat ng bagay. Sabi ng Biblia, pinagpala si Abraham, pinayaman, pinahaba ang buhay, pinagpala ng ating pong nga pinakamamahal na Panginoon. huli, sabi nga, yung trusting God. Amen? Pagtiwala sa Diyos. Alam po natin, lahat tayo may pananampalataya. Lahat ng may pananampalataya, magsabi ng praise the Lord. Ang tanong, may pagtitiwala ba tayo sa ating mahal na Panginoon? Amen. Alam natin, may Diyos na buhay, may karamdaman tayo, umasas tayo sa ating mahal na Panginoon. Amen? Alam natin nga may Diyos na buhay, may problema ka. Hindi si Jin ang atin pong pupuntahan. Amen? Ang ating pupuntahan yung chapel, mag tayo. Dahil ang, ang tinuro ng beloved pastor, kung mayroon kang pagsubok o karamdaman, wala nang iba mong ultimatum, mag -ayuno. Ang lahat magsabi ng praise the Lord. Magtiwala sa ating malapay. Ano ba yung pagtitiwala? mahal Amen? Ano yung pagtitiwala? Para bagay yung mga bata? Mga minamahal. Example lang po. Yung mga bata, ang sabi po nung, uh, nung isa, isang bata na, ang sabi niya, no, meron akong pera. Sabi na isa, magkano? Sampung piso, taig ka. Meron din ako 20 pesos. Ang sabi ng isang bata, ipakita mo, kung meron ka talagang 20 pesos. Mamayang hapon, mamayang hapon pa. Sabi kasi ni mama, pagbalik niya, bibigyan ako ng 20 pesos. Isang musiglang palakpak para sa ating pinakamamahal na pinon. Wala pa mga minamahal, pero naniniwala na siya na meron. Totoo naman, sabi ng Biblia, magkaroon tayo ng panamplataya ng isang musmus na bata. Hindi nagaalinlangan. Pag humingi, mga minamahal, hindi siya bumibitiw. Yung kanyang determinasyon na kanyang makuha. Amen? Kanya pong nakakamtan. Tama po ba? Pag hindi may bagay ng magulang, naglulupagi, ay, talagang uh, parang si David. Ibinigay ng Diyos lahat ng kanyang kailangan dahil parang bata yung pananampalatay. Dalisa yung kanyang pananampalatay. Grabe siya magpuri. Naglulukso, mga minamahal. Lumulundag sa harapan ng ating malapinon. Kaya pinagpala ng atin pong pinakamamahal na Panginoon. Isang masiglang palakpak para po sa ating dagalang Diyos. Sa pagkakataon ka, mga minamahal, tayo po ay uh, minsan ng pang uh, umawit sa atin pong uh, pinakamamahal na Panginoon. Alam ko po, mga minamahal, hindi natin may tatanggi na mayroong mga pagsubok. Hindi natin masabi na pinagpala ka na ng trabaho, pinagpala ka na ng uh, negosyo, paglaki ng negosyo, pagyaman, paglaki ng problema, mga minamahal. Ibig sabihin, hindi natin masabi kung ano yung ating kakaharapin. May malaking pagsubok, may mga karamdaman, mga minamahal, pero ang nais ng Diyos, una, magkaroon tayo ng malaking pananampalataya. Amen. Ikalawa, minamahal para sa kristyano, yung sakdal na pananampalataya. Yung nagagalakam, ka, mga minamahal. Kaya mong magtiis. Kaya mong magtiwala sa mahal na Panginoon. Bang sa kahirapan. Alam mo na may Diyos na tutulong sa iyo. Tayo pa yung sa ating pinakamahal na Panginoon.

你我。 kung walang pananampalataya ay hindi maaring kalugod-lugod sa Diyos. Siya na malapit sa Diyos ay sampalatayang may Diyos. At siya ang tagapagbigay ganti na sa Kanya'y nagsisihanap. Ang Diyos mga binabahal ay nangungusap sa oras na ito. Kay makaroon ng lubos na pananampalataya sa ating dakilang Diyos. Sapagkat ang pananampalataya ay susi Upang tayo kalugdan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Upang paglangin ang ating karamdaman. Upang tayo magmana ng langit at buhay na walang hanggan. Kung tayo may pananampalataya, sabi ng Biblia, Mami ang bawat sa sampalataya hindi mawapahamak, kundi magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Manampalataya ka sa mahal na Panginoon Ikaw at ang iyong sambahayan ay ililigtas ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sa oras na ito, huwag nating tulugan, mga minamahal, ang panalangin ito. Kung sa Biblia po, mga minamahal, yung, yung ina na may pusong ina, mga minamahal, yung kanyang anak na may karamdaman, siya yung lamapit sa ating malapenon. Sa oras na ito, mayroon tayong mga loved ones, mga minamahal, mga kapitbahay, na wala pa sa ating malapangnon, ilapit natin sila sa ating pinakamamalapin. Una po, sa pamagitan ng ating panalangin, sa atin pong dakilang Diyos. Hallelujah. Kung tayo may pangailangan mga minamahal, may Diyos na buhay na dumidinig sa bawat panalangin. Tayo pibagka isang manalangin. Hallelujah. O po nagkilang Diyos sa mamanal, Diyos na mga sa lahat, sa matamis at manalapangan ng po pinakamamahal na Panginoon Sus. Narito po kami sa ipong banarapan, malapin o lubos na ng palataya. Sa po ng malapastor, pastor, beloved evangelist, Mulista Dalmeda, your untime prophet, ang banal, patawarin mo kami sa aming pong pagkukulang. Ano mong pag-alil ang nasa aming puso, patawarin mo kami, mala Panginoon. Pagpalain Pagpalay mo po ang bawat isang narito, aming mga minamalabisita, minamahal na mga baguhan, mga kapatiran, mahal Kayo po ang patuloy magkaloob na kanila pong mga, mga panalangin, malapit ng kagalingan sa kanilang mga karamdaman, kalutasan sa kanilang sa kalang mga problema, mga na kung sila ng kahirapan, iyahan mo sila sa kahirapan, O oh Diyos. Nagdagan mong aming panampalataya, mga gamitong Pinoon. sakdal, ganap, walang anamang kakulangan, mga Panginoon, upang kami maging karapat-dapat sa iyong labi na pagbabalik. O Diyos, hallelujah, itong aming samot panalangin sa makapagrang pangalan ng pinakamamahal na Panginoon Sus. Amen and amen, praise the Lord. Sa dalagay ng mga pastor, be blessed in Jesus' name, hallelujah. Mga minamahal, ito po ay tandaan ng meron tayong pananampalataya. Tayo po ay uh, sumunod. Mahalaga po ang pagsunod. Hallelujah. Ipatong natin ang kanang kamay sa ating ulo. Tayo man ang palataya, malapastor, ang naglihan sa atin, ang kaliwang kamay sa parte ng ating katawan na may karamdaman. Kung may problema po, itas niyo ang inyong dalawang kamay. Kung may bisyo, isang bibig po sa... Uh, isang kamay po sa ating bibig. Ito po ay ating pong sama-sama nga palayasin sa banal at makapangyarihang pangalan ng pinakamamalapin sus tapi magcast out hallelujah sa makapangyarihang pangalan ng pinakamamalapin ng sus sa so, dalangin ng mga pastor beloved evangelist will stand and your and prophet amang banal anumang karamdaman malapit na nagpapahirap sa bawat sa iyo pong pagalingin cast out right now cancer leukemia tb diabetes hallelujah hallelujah ulcer sir hallelujah kid trouble heart disease cast out right now pagkalumpo pagka stroke cast out cast out be healed right now Be blessed in Jesus' name. Problem be in the mighty name of Jesus. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Be blessed in Jesus' name. Amen and amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Mga minamahal, hallelujah. Sabi sa Biblia sa Katang Lucas, tayo po ay lumukso sa kagalakan. Sumigaw ng hallelujah. Praise the Lord. Ang hallelujah, mga minamahal, sabi na Revelation chapter 19, Revelation chapter 19 verse 1, salvation, honor, power unto the Lord our God. Ito ay kaligtasan, kulatian, kapangyarihan na ukol sa ating Panginoong Diyos. Tayo po'y magtaas ng dalawang kamay at uh, tayo po'y sabay-sabay natatalo na sabay sigaw ng Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Purin pong ating uh, dakilang Diyos, lahat ng papuri, paglawalhati, pagdakila, pagsamba ay tangilang sa atin pong uh, mahabagit at mapagpalang Diyos sa matamis po at pangalan ng atin pong pinakamamahal na Panginoon. Saluluya at ito po.